Yes.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain na ba kayo ng Panginoon Kristo sa inyong panalangin sa Kanya. At tingin niyo po ang Kanyang panalangin na ating lahat. At magandang gabi din sa inyo. Sa lahat po nanonood dyan sa Facebook page at saka sa YouTube channel natin. At magandang gabi po sa inyong lahat. Palain na ba kayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. Bukas po ng gabi, Biyernes, pagkatapos natin magdasal natin ng gabi, ibibigay ko naman po yung dasal niya para sa Sabado. Pagkatapos po natin magdasal ng alas 6 ng gabi, papatayin ko muna po yung cellphone. Pagdating naman po sa araw po ng bukas ng Biyernes ng gabi, 6 po tayo. Pag natapos po tayo magdasal nyon, gabi ko na rin po ibibigay yung mga 7 o'clock po, 8 p.m. po. Magla-live ulit ako ng 8 p.m. para dandahan ko ulit po sabihin sa inyo. Hanggang ngayon, magdasal kayo, kaya nasamang kayo sa ulok ng mundo, manalangin. Wala po kayong hihilingin. Wala pong problema sa Panginoon Kristo kung late man kayo magdasal. Dahil unawaan niya po yung kung may trabaho pa kayo sa ibang bansa. Importante, hindi tayo nakakalimos sa Kanya sa pagdarasal. At mahalaga po yun sa lahat sa atin. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. At gabayan nawa tayo niya sa araw na ito. At nagninilay-nilay tayo. Nagninilay-nilay tayo sa ating mga kasalanan. Konting tiyaga kailangan lang po. At kailangan po ang pagdarasal natin ay nagmumula sa ating puso. Para sa pagninilay-nilay. Antayin niyo po bukas pagkatapos natin magdasal ng alas 6 ng gabi. I-off po ulit yung cellphone. Magbukas ulit po ako ng 8 p.m. Sasabihin ko naman po yun para po sa yung kahilingan pag Sabado ng umaga ng alas 6. At ganun din po hanggang Linggo. Para po sa lahat yan. Maraming salamat po sa lahat. Kami Opo. Dahil tayo ang nahihirapan. Ibig sabihin po yung ganito po yung. Tama po yan. Mayroon po yung dasal. Meron po yan dasal. Magdadasal po kayo. Yung may na-late po. At pwede nyo naman po i-fast forward po ulit yung Facebook page natin. Siyempre, yung Ama, patawarin mo po ako. 3 times po yun. Babanggitin nyo. At kami ng iyong mga anak, diretso po yun. 8 times po yun. Kami at ng iyong mga anak, ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahirapan ngayong Webes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. 8 times nyo po yun. Pag naka 8 times na po kayo nagsalita nyo, kakantahan nyo pong Nazareno ng Nuestro. Kahit hindi nyo na po siya kantahin, basahin nyo na lang ng Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sinasamba ka namin, pinipinto ka namin ng aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Tapos, Amen. Kasi ilang beses rin natin ginagamit ang ating isipan at bibig sa kasalanan natin. Kaya paulit-ulit tayo nagsasalita kay Kristo na sana'y patawarin niya tayo sa ating mga nagagawang kasalanan. Dahil hindi tayo perfecto. Tao lang tayo. Dahil minsan ang galit ng ating isip at puso. Pagdating po, ganun din po ang dasal sa inyo ng araw ng Huwebes. Lourdes Solomon. Kasi humihingi tayo ng kapatawaran dahil sa mga nagagawa nating kasalanan. Una sa Diyos, pangalawa sa kanyang sarili, ikatatlo sa ating kapwa-tao, at ikaapat sa ating mga kapatid, magulang, kapitbahay, lahat yun. Dapat, yung dasal po, pwede niyo po akong bahagi na sa amin ituturo ito. Sinabi ko na po yan kay Ian Rivera kanina. Hindi ko na po pwedeng ulitin yon. Nag-live po ako kagabi. Yung announcement ko po yon, pwede po yon. Antayin ulit nyo po yung Sabado para po sa inyong kahilingan. Biyernes pa lang bukas ng gabi, pagkatapos ko magdasal ng alas 6,
ibibigkasin ko po yung dasal para po sa inyong kahilingan. Yung dasal po yon ay meron na pong ama namin yon. Yung ama, patawarin mo po ako, dadaan ka muna po sa ama namin, sumasampalataya ka, at kami ng iyong mga anak. Pagdating naman po sa pagkahiling, bukas po ay sasabihin ko na, Sabado na po ninyo dadasalan yun, at ipapaliwanag ko rin po sa inyo lahat. Yun po ang may ama namin, Aba Ginong Maria, sumasampalataya ka. Tapos babigkasin mo po yung panalangin na kahilingan nyo. Pero may babasahin pa kayo doon. Kunti lang yun, maikli lang. Mas mahaba pa nga yung ilang konti lang yun. Puro pag ano po. Tapos, silingin nyo na yung nararapat para sa inyong pamilya. At para sa inyong trabaho, sa inyong kinabukasan, sa lahat ng panganib. Tapos yung huling-huli po nyo, may dasal ulit yun ng ama namin. Tapos yung abit ulit ng Poong Nazareno. Dadasalin nyo po yun ang araw ng Sabado at Linggo ng pagkabuhay. Kahit nasa simbahan kayo, pwede nyo naman po kopyahin yung mga sinasabi ko. Para nyo po ito madasalan. Pag nadasalan nyo po yun po, para po sa inyong kahilingan. Yan tubig po na sinasabi ko sa inyo, ilagay nyo lang po yan sa harap ng altar nyo. Kung wala kayong altar, at nasa ibang bansa kayo, kunin nyo po yung healing water do sa April 23 sa Facebook page natin ng Alipin ni Jesus Nazareno, para po maging tubig nyon. Para hindi kayo lapitan ni Satanas, upang hindi kayo matukso sa lahat ng anumang panganib o anumang tukso na laman o pag-iisip na masama, upang hindi kayo mahikayat ni Satanas at makita. Dahil ang tubig nito ay umiilaw sa inyong puso, dahil ito ay nasa inyong kaluluwa na. Gagabayan kayo ng tubig na banal ng Diyos, upang hindi kayo magkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Kung hindi magnilay-nilay kayo sa lahat ng ating nagawang kasalanan. Pagsisihan natin ang mga kasalanan natin, dahil tao lang tayo. Hindi naman tayo perfectong tao. Patabarin nyo na ang lahat mga taong nagagawa sa inyo ng kasalanan, at patawarin nawa siya ng Panginoon Kristo sa kanyang mga ginagawang kasalanan sa kapwa niyo tao. Mas masarap ang magpatawad at humingi ng kapatawaran. Bakit kamo? Dahil kayo ang mapupuno ng swerte, at kayo din ang kukuha ng mga bagay na swerte na ipagkakalob ni Kristo na walang hanggan. Hindi naghihingi ng kapalit ang ating Ama, kung hindi ang ating pagninilay-nilay at pagpapatawad at pagpakumbaba at masarap matulog na nananalangin. Kaysa sa araw-araw tayong kumakain na masasarap na pagkain pero hindi tayo nabubusog at nagkakasakit tayo. Di baling minsan ka na lang kumain pero hindi ka nagugutom dahil puspusan ng iyong espiritu sa panalangin. Kaysa hindi ka na nanalangin, ang dami mong alahas, marami kang sasakyan, marami kang pera, lahat ng bagay na sa'yo na. Pero hindi ka nagiging masaya dahil may kulang. Hindi ka marunong magpatawad at ayaw mo magpatawad. Puro na lang hinanakit ang nasa puso mo at ayaw mo tumanggap ng pagkakamali. Hindi ka magiging masaya habang buhay. May kulang sa iyong pagkatao. Para din tong isang babae, naghahanap ka ng isang anak. Hindi buo ang pagkatao mo kung wala kang anak. Ganon din yun. Higit pa yun doon. Dahil ang Diyos pwede kang bigyan ng anak kung marunong ka magpatawad at nakikita niya ito. Lahat ng bagay ay nakikita niya ito dahil sa pamamagitan ng Espiritu Santo ating sa loob ng katawan. Masarap po magdasal. Hindi naman ako magaling magdasal, at lahat ng mga tinuturo ko sa inyo na tinuro sa akin ng aking Ama ay hindi ko naman pinagsusulat yan. Yan ay binigay lang sa akin ng aking Ama. Lahat po ng mga nainggit, huwag nyo na po silang pansinin. Kasi sila, kawaan nyo. Kasi punong-puno ang ng hinanakit at inggit ang kanilang puso. Hindi sila nagiging masaya. Natutukso sila ni Satanas. Yung mga ganung bagay ay wala silang swerteng nakakamtan ng Panginoon Kristo, o wala silang swerteng natatanggap ni Kristo, dahil punong-puno ng hinanakit ang kanilang puso. At yung mga ganun ay huwag nyo na silang pagpapansinin. Kasi sila ang anak ng mga masasama. Pero patatawarin pa rin sila ni Kristo dahil anak pa rin sila ng Diyos. Pero sila pa rin ang pipili sa kapalaran nila. At sila din ang magsasabi kung sino ang tatanggapin nila at sino ang sasambahin nila o pagsisilbihan nila ng kanilang salita sa pamamagitan ni Kristo. Yung mga taong matatalino, mas matatalino pa kayo pag meron kayong pagmamahal at mabait sa inyong kapwa, at mabait sa inyong pamilya, at mabait sa inyong kapatid.
At kahit saan man kayo magpunta, pag mabait kayo sa kapatid nyo, mabait kayo sa nanay nyo, magpagbigay kayo, hindi kayo magkakaroon ng sakit. Mananatili pa rin kayong malakas. Magkasakit man kayo pero hindi to grabe. Aanuhin mo naman ang maraming pera kung marami kang sakit. Aanuhin mo man ang pera kung wala kang kapatid at tinatakwil ka. Aanuhin mo man ang pera kung wala kang kaibigan. Hindi nasusukat ang pera sa isang kaibigan dahil gusto ka lang nila dahil may pera ka. Kailangan na matinding paniniwala pagdarasal kay Kristo. Yan ang pinakamabuting sandata. Hindi na uso ngayon ang paramihan ng pera. Hindi na rin uso ang lahat. Panatiliin lang natin magtiwala kay Kristo. Panatiliin lang natin mahalin ang ating sarili at ang ating pamilya. Pag-ingatan na tayo ng Panginoon Kristo sa lahat. Hindi ko po na muna po masasagot yung panaginip nyo sa santo. Sa Lunes, baka tanungin nyo kung masasagot ko yan. Busy po tayo ngayon sa lahat. Kahit din po ako kanina, nakaiglip din po ako. Pagkatapos ko po magdasal ang alas 3. May sumigaw sa lakas ng panrinig ko. Ay nabingi ako at nagulat ako. Kahit nga po instrumento ng Panginoon Kristo bilang alipin, ay minsan meron din nagtutukso sa panaginip ko na ginigising nila ang diwa ko. Hindi ko rin ito mapaliwanag ng diretsuhan. Minsan nagtatanong ako sa aking mga anghel kung bakit binubusit ako ng mga kalaban ko at ayaw nila akong patulugin. Yun po yun. Kasi maraming taong panaginip, maraming taong naghahanap ng kaluluwa at espiritu ng Diyos. Totoo po yun, Apo Andy. Mas maganda magpatawad yung mag-inainggit, ipagdasal at mag-blessing din sila. Tama. Kung naiinggit sila sa inyo, ipagdasal nyo sila para mabigyan sila ng blessing ng Diyos. At bibigay naman ng Diyos ang lahat ng blessing na inaasahan mo. Isipin mo, kung ikaw ay mabait na tao, magpagmahal sa iyong kapatid, mapagmahal sa iyong magulang, at nagbibigay ka sa mga taong hindi mo kilala, mas pinagpapala pa kayo. Kaysa iniimbak nyo ang pera nyo at pinagdadamutan nyo ang mga kapatid nyo at pinagdadamutan nyo ang iyong magulang at hindi kayo nagbibigay sa mga taong nangangailangan. Hindi kayo yayaman. Lalo lang kayo maghihirap at magkakasakit. Yung iniipon yung pera, kulang pa yan sa sakit nyo. Mahal na po ngayon magpa-hospital. Lahat po ngayon may gastos na. Sasakyan, gasolina, bantay sa hospital. Bawal pumasok pag marami at dadalan mo pa ng pagkain ang pasyente at magkano ang aircon at magandang higaan sa ospital. Kung ikaw man ay may takot at magpagmamahal sa iyong pamilya, magkasakit ka man, uminom ka lang ng gamot na kahit biogesic, sakit sa ulo o anumang gamot at manalangin ka, bukas makalawa, tulungan mo ang iyong sarili at pagpapawisan ka, lalakas ka. Ganun lang yun. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung kayo ay nahihirapan nyo sa inyong sakit, ganun din ako. Naranasan ko rin na gumapang, maglakad, kumain ng tira-tira sa Jollibee, tira-tirang batchoy, tira-tirang mga pagkain, o anumang natutulog sa kalsada, hanggang ng labo ng mga mata ko. Pero nanatili lang ako tumawag kay Kristo. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako bumibitaw sa Kanya. Kaya nga sabi ko nga sa Kanya, hanggang sa dulo ng aking hininga, ikaw lamang ang aking sasambitin at bibigkasin. Kung talagang panahon na ako'y hihiramin mo, masaya ako at makikita ko ng totoong mumukha at hindi na lang liwanag. Kasi ang mga tao ngayon ay maraming mga masasamang sinasabi sa kanilang kapwa. Hindi nila alam mas makasalanan pa sila sa mga taong inuhusgahan nila. Hindi nila napapansin yung bibig ng Diyos ay sinasabi nila doon sa kapwa nila na hindi naman nila kilala. Kilala mong isang tao, wala kang karapatan na pangunahan ang kanyang sarili. Kung di bagkus ipagdasal mo to. Kung alam mo naman mali ang kanyang ginagawa, bakit mo pa husgahan? Bakit? Natanong mo ba sa iyong sarili na ikaw ba hindi nagkasala? Minsan sa isip, sa salita at sa gawa? Hindi ka ba nainggit sa iyong kapwa?
Hindi ka ba nagmasama ng tingin sa iyong kapwa? Hindi ka ba nagsalita ng masama sa iyong kapwa? Hindi ka ba nanlait minsan sa iyong kapwa? At minsan ba ay hindi ka ba nagmura sa iyong bibig na ginamit mo kapag bibig ng Diyos? At minsan ba na meron kang tinutukso sa laman? Tao ka lang. Kaya hindi tayo pwedeng basta't maghusga ng kapwa-tao. Dahil pag araw-araw mong ginagawa yun, araw-araw ka rin pahihirapan ng sakit mo. Dahil mismong ikaw ang nagtuturo sa iyong sarili na maging masama at lumayo kay Kristo. Kaya nga tayo hindi niya hinawakan. Kasi kung may mabuti kang puso, ang taong mabuting puso at mapagmahal sa magulang at mapagmahal sa pamilya, ay hindi kayang kunin ni Satanas. At hindi ito mabigyan ni Satanas na matinding sakit. Yun ang kahinaan ng mga tao. Kung tayo man ay sapat lang at masaya na tayo sa buhay natin, sobrang ibibigay ni Kristo. At malalayo niya pa tayo sa mga taong hindi karapat-dapat. Yung mga taong walang kakwenta-kwenta, ipagdasal niyo sila. Baka darating ang panahon na hindi natin alam kung saan siya babagsak, sa langit, sa impyerno, o dito sa lupang tinutungtungan natin. Pakalat-kalat lang ang kanyang kaluluwa hanggang mainggit siya sa mga taong nasa langit at nasa tahanan ng Diyos. Mananatili siyang nandito sa loob ng bahay o pasilong-silong sa madilim na gusali o puno. At hindi siya makapasok sa sarili niyang bahay. At hindi siya makita basta-basta. Yun yung mga taong hindi pinagpala ni Kristo. Kaya nga takot ako magsalita ng masama sa aking kapwa. Ayaw ko mag-isip. Lagi kong iniisip sa aking sarili, Ama, ako'y tao lamang. Ayaw ko po mag-isip ng masama sa aking katawan o sa aking kapwa. Huwag niyo itong pahintulutan na laging mangyari sa akin dahil ako'y namula rin sa isang sabsaban na dinampot mo lang bilang maging alipin mo sa mga taong nangangailangan. Kasi hindi ko rin alam, baka magkamali ako dahil ako'y tao lamang. Pero lagi akong tatawag sa iyo dahil yun ang sinabi mo sa akin sa panaginip upang hindi ako matukso ng anumang bagay o anumang laman o anumang gawa ni Satanas. Pag-ingatan niyo po ako dahil sa inyong aking katawan. Dahil ako'y hindi naman po matalino at hindi naman po ako nakapag-aral, lahat ng bagay na aking pinagdarasal ay binibigay mo. At wala akong ibang sasambahin kung ikaw lamang na si Jesucristo. Lagi niyo pong patatandaan yan. Ang sinong taong nagpapakumbaba ay laging inaangat ni Kristo at pinagpapala. At hindi ka tatanda at hindi ka magkakasakit na malala. Magkasakit ka man, natural lang yan dahil tao lang tayo dahil sa panahon, sa lamig, anumang bagay, tumatanda tayo. Pero hindi tayo magkakaroon ng matitinding sakit na malala. Bagong bote ng tubig. Pwede po bang ilagay sa bagong bote ng tubig? Pwede po, kahit saan nyo ilagay. Yung tubig, sa bottle, sa babasagin, kahit saan po sa plastic. Pwede po yan. Pag-ingatan nyo po yan. Antayin nyo po ang huling dasal natin bukas, alas 6 ulit, 7 p.m. po ulit. Pagkatapos ko yon ng Biyernes, sasabihin ko na po yung dasal yun. Basta't meron pa yung Ama namin, Aba Ginoong Maria na sumasampalataya ka, tapos isang Ama namin at awit ng Pong Nazareno. At bago nyo dasalin ang kahilingan nyo, sana bago kayo humiling bukas, yung hilingin nyo lang yung nararapat. Baka hilingin nyo na manalo kay sa loto. Anin yung pera kung marami kayong sakit. Hilingin nyo na masamahan nyo pang inyong pamilya. Hilingin nyo na makita nyo ang inyong mga anak. At hilingin nyo na kayo ay makita nyo pa yung mga apo nyo. At maggabayan nyo sila at pag-ingatan sila ni Kristo sa lahat ng bagay. Hilingin nyo ang inyong mga apo at anak ay magkaroon ng trabaho para sa kanyang pamilya at maging masaya tayo kung anumang biyayang ipinagkaloob ni Kristo para sa kanila. Yun pong hilingin nyo. Hindi po hihilingin nyo lahat ng bagay dahil baka hindi ito mabigyan ni Kristo sa mamapaloob nyo. Dahil ang pagbibigay ni Kristo para magnanakaw yan, usang dumarating yan na hindi mo inaasahan. Panatiliin nyo lang maging maayos ang inyong sarili at lagi kayo magpakumbaba. Lahat ng tao nagkasala
kahit din ako'y nagkasala rin ako sa isip, sa salita at sa gawa. Pero hindi ko alam kung bakit ako pinansin ni Kristo. At hindi ko rin alam kung bakit niya ako binigyan ng pansin. Hindi ko ngayon tinatanggap ang paggagamot ko dati. Ilang beses ko na yan sinusukuan. At ibinibigay ko na to sa mga taong na magiging tapat sa Kanya, mga pari, ministro, mga gustong maging matuto maggamot. Hindi ko alam kung bakit niya ako pinili. At ilang beses ko na to tinakwil. Pero kapalaran ko to yata. At masaya ko dahil sa pamamagitan ng ni Kristo ay binigyan niya ako ng konting kakayahan at napakalaking bagay na ito sa akin at higit pa sa aking buhay at karunungan. Ay masaya ako at nakakatulong ako sa aking kapwa kahit hindi ako naniningil. Masaya ako dahil marami akong taong nakikilala. Masaya ako. Opo. Masaya ako dahil marami akong nakikilala. At nagpapasalamat nga ako. Malayo pa birthday ko, binigyan na ako ng GoPro. 25,000 yun. Kita nyo po yun. Yung 25,000 madadam payment ko na yan sa ADB o kaya sa NMAX. Magdadam payment ako ng 50k. Di konti na lang hulugan ko. Kita nyo, binigyan ako. Hindi ko sila kilala. Hindi ko rin alam kung ano man nakikita nila sa akin. Hindi ako kasing talino at hindi ako naniningil at ayaw ko maningil. Baka paluin ako ni Papa Jesus. Kaya lagi kayo maniwala kay Kristo. Huwag kayong isip ng isip na kinukulam kayo. Dahil ang pag-iisip nyo ay yan ay nakakasama sa atin. Isipin nyo, si Kristo ay lagi nasa puso natin. Hindi po kayo isip na kinukulam kayo ng kapitbahay nyo. Hindi na kayo magiging malaya. Lahat ng oras pag nakikita nyo yung kapitbahay nyo, lagi nyo siyang pinag-iisipan. Apo, kailan po pwedeng inumin yung tubig? Salamat. Yung tubig po, kahit anong araw nyo pong inumin yan, kahit oras-oras po, simula kanina pang umaga yan, hanggang gabi, hanggang bukas, hanggang linggo po yan, ininumin nyo. Dahil yung tubig na yon ay dadasalan nyo rin po na bigyan kayo ng kagalingan sa inyong mga sakit sa kidney, sakit sa ulcer, sakit sa diabetes, sakit sa gout, sakit sa tuhod, sakit sa rayuma, sakit sa puso. Yung tubig na yan ay magkakaroon ng bisa hanggang Sabado at Linggo. Inumin nyo yan. Ibuhos niya sa mga taong kulang sa pananampalataya, sinasaniba ng masamang espiritu, papatakan nyo yung labi at ibautismo nyo yung tubig niyan sa ulo niya at ibasbas nyo sa bahay nyo. Lahat po yan ay pwede, yung tubig na yan. Ganun pa rin ang dasal natin, Biyernes pa lang bukas. Yung dinasal natin itong Huwebes Santo, ganun pa rin po yun. Isang Ama namin at isang sumasampalataya ka. Ama, patawarin mo po ako. Diba nakalagay po doon yung Huwebes at Biyernes Santo? Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Hanggang Biyernes Santo pong dasal yan. Antayin nyo matapos tayo ng dasal ng Biyernes ng gabi. At ibibigay naman po yung dasal sa inyo ng isang Ama namin. Tapusin muna natin to para hindi kayo malito. Maglagay lang po ako ng tubig sa tapat ng altar. Opo, yung tubig pong ilalagay nyo, yung tubig po ng healing water natin. Huwag kayong maglalagay ng ordinaryong tubig dyan na wala pang panalangin. Hanapin nyo po yung panalangin at healing water natin. Ilagay nyo po yun. Tapusin muna po natin yung dasal simula bukas ng umaga hanggang Biyernes ng gabi. Bago natin ibigay yung dasal na panalangin para naman sa kailingan. Di ba puro pagpapatawad tayo? Dahil si Kristo sa araw na ngayon ay dinakip na siya upang ilitisin at bukas ay siya ay hagupitin na at ipapako na sa krus ng alas 3 ng hapon. Sana kung kaya nyo pong hindi kumain ng mga pagkain at kaya nyo ng tinapay at tubig lang o gatas, gawin nyo po yun ng alauna hanggang gabi. Kinabukasan naman ay pwede na kayong kumain at hindi naman kayo malolobat dahil may tubig kayo sa katawan ng Diyos. Pwede po i-off na po yung kandila pagkatapos po magdasal. Siyempre, i-off nyo po yung kandila. Yung isang kandila po na binubuksan natin, kailangan, i-off nyo na po yun.
Ano po bang bawal bukas maligo? Bawal maligo bukas alas 3 ng hapon. Kaya bukas maligo na kayo. Tapos Sabado, pwede na kayo maligo. Apo, pwede po bang maligo ng Huwebes Santo at Biyernes Santo? Huwebes Santo, di nyo po nakita, naligo po ako. Naligo po ako. Pwede po tayo maligo ng Huwebes Santo. Biyernes Santo, umaga hanggang alas 12, alas 3 lang po. Bawal na po tayo maligo ng Biyernes Santo. Tapos Sabado na po tayo maligo. Pwede naman tayo maghilamos ng gabi at magsipilyo. Pwede po yun. Ano po bang maligo bukas? Apo, ipapaligo ko po yung healing water. Hindi po kayo maliligo ng healing water. Huwag niyo pong ipaligo yan. Tubig niyo po yan sa inyong katawan upang hindi kayo tuksuin ni Satanas. Bago po pala ako magdasal, nag-holy water, week na po ako. Bago pa lang po ako magdasal sa holy water, week 19 pa lang po. Kahit bago lang po kayo, walang pwede. First time nyo po, bahala po kayo dyan. Basta't may healing water po tayo dyan ng April 3, 2020, 8:25 p.m. po. April 3. Linggo nga po yun. April 3 yun, nakalagay linggo. Yan po yung huli kong healing water. Para po yan. At dasalin nyo lang po yan. Pwede nyo naman pong i-repeat yan. Kung gusto nyo, bago kayo matulog, dasalin nyo po ng isang Ama namin, isang sumasampalataya ka, 3 times po na, Ama, patawarin mo po ako, at 8 times po na, at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang nahihirapan ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. 8 times nyo po yung dadasalin. Yan, 8 times po. 8 times nyo po dadasalin yan. Sana po maintindihan nyo, ha? At bukas, ganyan din po ang dadasalin nyo. Ama, patawarin mo po ako, Ama namin, at sumasampalataya ka. Walang Abaginong Maria po dyan. Sabado at Linggo na po tayo magkakaroon ng Abaginong Maria. Medyo maikli lang po ang dasal natin ng kahilingan kasi kayo na po magdadagdag doon kung anong hilingin nyo. Maikli lang naman po yung kahilingan natin. Napakaikli lang po ito. Masyado lang po ito maikli. Mga ilang salita lang po ito. Sabado de Gloria at Linggo. Siyempre, magpapasalamat muna po tayo kay Kristo at sa Panginoong Hesus. Siyempre, sa pag-ako niya ng ating mga kasalanan. Tapos, meron po kayong dadasalin ng konti doon. Magdadamo tayo sa Ama namin, Abaginong Maria, sumasampalataya ka. Tapos, maraming salamat po, Panginoong Hesus. Tapos, mahaba-haba po ng konti lang po yun. Tapos, hihiling ka na. Tapos, siyempre, pag humiling ka, sabi mo ang pangalan mo kay Kristo, Panginoong Hesus, ako po si Andel Hordan Ortiz. May hilingin po ko sa inyo. Siyempre, bahala ka na kung anong hilingin mo. Pag natapos nyo pong hilingin yun, wag po yung hihiling kayo ng, sana po, Ama, malayo po yung asawa ko sa lahat ng tukso. Tapos, at saka meron pa po, yung isang dasalan ng paghiling. Hilingin nyo po lahat ang karapat dapat lang hilingin. Kasi baka po, hindi po yun mabibigyan ni Kristo basta-basta kasi marami po tayong nanghihiling. Pero wala pong problema. Baka ibigay agad ni Papa Jesus. Huwag lang kayo mainip. Tapos, pagkatapos nyo pong hilingin, magdadasal ulit kayo ng isang Ama namin. Tapos, pag nagdisil na kayo ng Ama namin, kakantahan nyo si Papa Jesus ng Nuestro Padre Jesus Nazareno. Yun po yun. Medyo mahaba nga lang tayo sa Ama namin, Abaginong Maria, sumasampalataya ka. At tapos yung dasal at hiling, Ama namin ulit. At kanta ng Pong Nazareno. Yan po yan. Pero, Sabado pa yun, ha? Biyernes po ng gabi ko yun ibibigay. Kaya magdadasal muna ulit tayo ng papatawarin natin. Patawarin natin mga sarili natin. Dahil bukas, lalabas na yung mga pangit. Yung mga pangit na kalaban natin. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. 44 minutes na po tayo and 25 seconds. Maraming salamat po. Apo, di ko po nabutan yung dasal ninyo kanina eh. Wala pong problema. I-replay nyo lang po yan. Lahat po yan. May visa. Kung kayo, hanggang saan po kayo, mag-less ng kahilingan at ilista ko na po ang 10 ito lahat pero mahaba po. Tama po yun. Naiintindihan nyo na.
ilista nyo na po yung mga kahilingan nyo para hindi na kayo mahirapan magdasal. Pwede nyo naman sabihin kay Kristo yun eh. Nasa sa inyo na po kung gusto nyo sabihin sa puso nyo, pwede nyo pong basahin ang kahilingan nyo. Kasi yung kahilingan po, hindi po yung pwedeng balik-balik. Kasi kita nyo, ang haba po ng ama namin. Huwag nyo pong magbilisa magdasal ng ama namin, sumasampalataya ka, Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, sumasampalataya ka. Kailangan po dahan-dahan yung sinasabi yun. Kasi umihiling tayo ng Sabado de Gloria at Linggo ng Pagkabuhay. Tapos hilingin natin doon. Siyempre, may dasal po kung ibibigay nyo, napakitli lang. Tapos hihilingin nyo na po. Pagtapos nyo, magdadasal ulit kayo ng isang ama namin na yung nagmumula sa inyong puso. Tapos, awit ulit ng pong Nazareno. Bali, dulot-dulo po yun ng ama namin. Isang ama namin na Ginong Maria, sumasampalataya ka, dasal po, tapos hiling, isang ama namin na naman, tapos, awit ulit ng pong Nazareno. Bahala na kayo, listan nyo na lang yung hilingin nyo kay Papa Jesus. Gusto nyo hilingin na mabuntis kayo. Gusto nyo hilingin. Huwag nyo nang hilingin na kung babae lalaki gusto nyo. Basta't importante sa anak, yung mabait, mapagmahal. Kung babae man siya lalaki, kayo na po ama may karapatan dito para sa amin. Basta't maging masaya kami. At ama, ilay nyo po ang aking anak, asawa, sa ganyan lahat. Nanay, tatay ko, ganyan, ganyan, ganyan. Bahala na po kayo. Baka humiling lang kayo para sa sarili nyo, ha? Hilingin nyo yung karapat-dapat ng presidente. Bahala kayo kung gusto nyo sinong presidente nyo. Kalooban ng Diyos kung sino magiging presidente. Ang hilingin nyo, matapos ng COVID-19 sa buong mundo. Tapos, hilingin nyo rin po na magkaroon na po ng pasok yung mga anak natin para yung mga nanay hindi na po ma-stress. Hilingin nyo rin kay Papa Jesus yung baka sa sobrang lista nyo sa kahilingan nyo, nakalimutan nyo ng hilingin na maging matapos yung COVID-19 at magkaroon ng matapos na rin po yung mga bagay, yung mga pandemic. Tapos magkaroon na po ng maayos na presidente at ipagdasal nyo din na matigil na rin ang gera sa sanlibutan doon sa ibang bansa. At yung mga naka-last slide po ng mga bahay ngayon, ay sana tipuin nyo pang Kristo kung sino mang mayayaman na anak nyo dito sa lupa na bigyan ng tulong. At yung pong hilingin nyo, huwag nyo munang hilingin na lahat. Ilista nyo yung hilingin nyo. Siyempre, ilista nyo na rin, pati kapitbahay nyo, ilista nyo na rin. Hilingin nyo na rin na sila na maging mabait sila bilang kapitbahay nyo. At pati yung mga taong hindi nyo kilala, ipagdasal nyo. Kung may mga idol kayo na mga politiko, bahala kayo, ipagdasal nyo. Yan, ganyan ang paghihiling. Hindi lang yung sarili nyo hilingin. Hindi tayo pakikinggan ni Papa Jesus pag kunyari ang hinihiling nyo. Ama, yung anak ko po, sana malayo sa lahat ng panganib. Ama, sana yung apo ko, para po malayo, bigyan nyo po ng lakas. Ama, sana po bigyan nyo kami ng magandang trabaho. Ama, sana po makapasa ako sa trabaho. Sana po makapag-exam ako. Ay, kulang. Kailangan, ako nga di nga ako natuto magdasal eh. Hindi ko alam paano ko napaisip-isip pumapasok sa utak yun. Ang pinagdarasal ko, kayo nga pinagdarasal ko kayo eh. Sana nga rin, minsan maalala nyo ako eh. Pinagdarasal ko lahat na nagpagawa sa altar. Nagbigay ng mga kung ano-ano sa altar. At nagdarasal din ako sa lahat ng mga pasyenteng dumating dito na gamutin kayo ng Panginoon Kristo habang kayo natutulog. At pinagdadasal ko din, ang dami kong pinagdarasal. Minsan nakakalimutan ko na ipagdasal sarili ko eh. Basta't ang sabi ko lang sa Diyos, bigyan mo lang ako ng lakas at itong mga mata mo, huwag mo munang bawiin ha. Para hindi tayo mapunta doon sa mga babaeng hindi karapat-dapat. Itong mata mo panatilihin niyo muna po ito sa akin Ama. Para ang tingin ko sa mga aswang makita ko yung katotohanan. Yan ang pinagdarasal ko. Lahat po yan pinagdarasal ko. Nagpagawa ng altar, nagpagawa ng bubong, nagbigay ng bangkuan, nagbigay ng kung ano-ano dyan, nagbigay, lahat. Ang dami kong pinagdarasal. Presidente, pinagdarasal ko kung sinong karapat-dapat. Alam ko, 2 presidente lang ang gusto nyo. Isang kulay pink at isang pula. Pinagdadasal ko din kung sino mang karapat-dapat na umupo. At pinagdarasal ko na kung sino gusto nyong vice president. Alam ko na yon. Yung agila. At pinagdadasal ko rin po lahat. Yung karapat-dapat maging senador. At yung mga mayor na karapat-dapat kahit hindi ko kilala. Tapos yung mga pandemic,
At saka lahat po, mga pulis at sundalo, pinagdarasal ko yan. Pinagdarasal ko pati kapitbahay namin, lahat, pati mga nainggit. Ang dami kong pinagdarasal. Minsan nga, inaabot ako ng 1 oras sa panalangin eh. Kanina pa ako nagdasal. Alas 3, nagdarasal pa ako. Tapos Sabado, maggagawa pa ako ng langis. Ang hirap kaya maging manggagamot. Kala nyo, ganun lang ako ah. Ako yung manggagamot na obligasyon ko pa kayo pagdasal. Ipagdadasal ko pa din yung mga taong pumunta rito na ginamot ni Kristo. Kaya nga, marami akong blessing. Hindi nyo alam. Kita mo, binigyan ako ng GoPro. 25K yun. Baka sunod may magbibigay naman CCTV camera. Kaya una kong lalagyan ng CCTV camera yung donation box. Joke lang yun. Ayun. Tapos yung altar, mapapagawa ko, baka mapagawa ko ng tiles. 65,000 ang kailangan ko dun. Kita nyo? Kaya nga, ang dami kong pinagdarasal eh. Pag marami akong pinagdarasal, maraming biyaya. Kaya tinuturuan ko na kayo, baka ipagdasal nyo lang dahil gusto nyo lang. Huwag nyo na ipagdasal yung kapitbahay nyo kung pilit lang kayo. At kung nagagalit kayo sa kapitbahay nyo, pilit lang kayong dasalin, huwag nyo nang dasalan kasi maririnig kayo ng mga anghel nyo. Kailangan ipagdasal nyo po siya, Ama, sana magbati na kami mga kapitbahay namin. Ama, maging maayos na po ang aming kapitbahay. Ama, sana magkapatawaran na kami. Baka ipagdasal mo po silang kung ano-ano. Hindi kayo pakikinggan ng Diyos, sayang lang laway nyo. Ako, hindi ako nagbibiro, saksi man ng langit. Ang dami kong pinagdarasal, pati lahat, pati nagpapadasal, pati yung gusto makipag-usap, pati yung mga nainsensuan, pati yung pumunta rito, na hindi ko alam kung iba ba'y gumaling, sa galing na sa iba-iba manggagamot, pinagdarasal ko. At yung nagpapadasal, ang dami. Ito nga sa Bible, ang dami-dami nagpapadasal dito. Ang lalaki pa ng mga picture, halos na uubos yung oras ko sa panalangin. Pero masaya ako dahil sa ginagawa ko, binigyan ni Kristo to eh. Ang dami ang daming dinadasal dito. Mga picture, ang dami ito nakalagay sa Bible ang dami-dami dito nakaipon. Ayan po, kulang-kulang na nga itong Bible nito. Alam niyo po ba itong Bible nito? Matanda pa to sa inyo. Ito, nahigit 100 taon na to. Mga lumang dasalin to. Ganyan kakapal. Meron pa dun, binigay ito sa akin. Ganyan to kadami. Ganyan kadaming dasal ito. Kaya nga sabi sa akin, minsan daw magbasal-basal ako nito eh. May Latin pa dun. Kaso hindi ko binabasa kasi hindi ko maintindihan. Kaya tinranslate, binigyan ako ng Tagalog. Ganyan kadami. Matanda pa to sa inyo. Matanda pa to sa nanay, tatay nyo. Bakit hindi pa pinapanganak yung nanay, tatay nyo? Nasa kanila na to. Matanda pa to sa lolo nyo. Pangatlong salinlahi na ako. Matatanda pa to. Meron pa dyan. Sa ilalim pa. Matatanda pa yan. Marami pa dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mamaya kakain na ako ng tinapay. Bukas, puro tubig lang ulit laman ng tiyan ko. Wala akong pagkain. Ilang araw na ako hindi kumakain. Pero ngayon, kita nyo, tubig lang iniinom ko. Nakalagay lang sa altar. Pag konti na lang, tatakpan ko. Iinumin ko. Kita nyo. Nagtimbang ako kanina, 70 kilos pa rin ako. Parang hindi ako nababawasan. Pero sabi ng asawa ko, tumanda daw mukha ako. Ilang araw na ako hindi kumakain. Kung tinapay, tubig lang laman tiyan ko. Bukas puro tubig lang. Tapos, Linggo, ay Sabado pa ako makakakain. Hindi ko pa pwedeng biglayin yung tiyan ko. Tapos Linggo, hindi pa rin ako pwedeng kumain ng mga mapagkain na matataba. Sa Lunes na ako makakakain. Kahit gising na si Papa Jesus, Lunes pa ako makakakain. Hindi ko rin naman pwedeng persay ng katawan ko. Pero nagtataka, yan ang asawa ko, nagtataka nga sa akin. Mukha ka naman hindi pumapayat. Matuwa. Sabi niya sa Kapampangan, matanda. Apo, magkano po ang bayad para magpadasal? Kaya nga po tayo nagdarasal, libre nga po yan. Okay lang po. Apong isda ngayon at kanina po umaga. Opo, pwedeng isda. Lahat po ng isda kainin nyo.
Pati gulay, kumain po kayo ng gulay. Kung gusto niyo kumain ng mansanas, kumain kayo ng saging, bahala po kayo. Uminom kayo ng gatas, bahala kayo. Gusto niyo bukas ng gabi, kung ayaw niyo na kumain ng hapunan, tubig na lang at tinapay at gatas. Kaya niyo, bahala kayo, may tubig kayo. Kalahating araw lang naman kayo hindi kakain. Tapos bukas kumain na kayo. Huwag lang kayo kakain ng baboy ha. Pag hindi pa kayo natatapos umiling, wala kayong karapatan kumain ng mga matatabang pagkain. Hanggang hindi pa umaabot ng linggo ng alas 12. Ha? 12 p.m. pa kayo makakain ng matatabang pagkain. 12 p.m. pa. Baka kumain kayo, sayang na yung laway nyo ng pag-ayuno nyo. 12 p.m. pa kayo kakain ng matabang pagkain. Magsisimula to eksaktong alas 12. 11:45 pwede na kayo kumain. O nagugutom na kayo. Magpaluto na kayo ng lechon baboy. Araw na linggo. Linggo pa yon. 11:45 pwede na kayo kumain. Sasabihin ko naman yan eh. Yan. Pero ako Lunes pa. Kaya nga pala, naiinggit po ako, saging lang po ako kanina eh. Naiinit na po ako, saging lang po ako kanina. Naiinit na po kayo, saging lang kayo. Buti nga, kumakain kayo saging. Ako tinapay. Yung binili ko nga lang pong, ano ba yan? Yung basta, yung ganong tinapay, yung walang palaman. Pwede bang pumunta sa Patay? Pwede po kayo pumunta sa Patay, walang problema. Kung mayroon kayong kamag-anak na may sumalangit na at condolence po sa inyong pamilya, sa inyong kamag-anak, pwede po, walang problema. Manalangin lang po kayo. Walang problema yan. Good evening po po. Good evening din sa'yo, Marbueño. Si Marbueño. Good evening sa'yo. Yan ha. 56 minutes and 54 seconds na tayo. May isang oras na po akong nagsasalita. Mag-iisang oras na po ako. At marami pa akong ipagdarasal ha. Bukas, pagkatapos ko magdasal ng alas 6 ng bawal po ba lumabas bukas? Hindi naman. Kung meron kayong pupuntahan, pumunta kayo kung kinakailangan. Pero kung gusto nyo gumala, itigil-tigil nyo muna yung paa ni Kristo. Pero kung wala naman kayong pupuntahan, ay huwag kayong lumabas. Manood na lang kayo dyan sa TV at magnilay-nilay kayo. Pero kung talagang importante ang pupuntahan nyo, ay magdasal kayo, pag-ingatan kayo ng Diyos. Huwag kayong gala ng gala. Ako nga nabuburol na nga yung katawan ko rito sa loob lang ng bahay. Magpupuyat po ako ngayon eh. Pwede po. Pwede po kung nagbabasa po kayo. Yung mga nagbabasa po, kain po. Kami pwede pang lumabas, mag-rosaryo prayer. Pwede po. Pwede kayong lumabas. Bukas, pwede. May simba po yan. Hanggang ngayon, may panalangin po. Wala namang problema po lumabas. Ang sinasabi ko lang, huwag kayong lalabas pagka gigimik lang kayo, iinim kayo sa labas, pupunta kayo saan-saan, magchichismis kayo. Yun. Bawal po bang matulog na bukas? Pwede po matulog. Bakit bawal matulog? Bawal matulog pag araw na kayong panalangin. Pag alas 6 na po, pwede kayong manalangin at huwag po kayong matutulog. Kahit ganun din, gabi at umaga. Siyempre, magnilay-nilay kayo. Pag pwede naman kayo matulog, kahit anong oras. Ako nga, natutulog ako minsan ng alauna eh. Nakakaiglip ang diwa ko. Kanina nga, nakatulog yung diwa ko. Parang merong bumulaga dito sa tenga ko na maingay. Anong bawal maligo ng tanghali? Alas 3 po, bawal na po maligo. 3 o'clock p.m. Kumain na po ako ng tinapay. Kaso lang, nilagyan ko po ng palaman. Wala pong problema kahit lagyan nyo po siya ng palaman. Dahil hindi naman po kayo mga manggagamot. Hindi po namin kayo katulad. Pwede nga kayong kumain ng kanin, wala naman pong problema eh. Kahit bukas pwede po kayong kumain, gulay, isda, tinapay, bahala po kayo. Pwede po kayo. Kahit wag lang po yung manok, baboy, baka. Kahit isda, seafoods, kung gusto nyo kumain, dahil laman dagat po ito, pwede po kayong kumain yun. Ganon. Yan, mga ganyan, pwede po kayo. Yung pork lang po ang bawal, at saka yung baka, at saka manok. At saka yung mga kambing, yung mga ganyan po, at saka yung mga pato, bawal po yan.
Mm. Bawal po yan. Mm. Tiisin nyo muna yung gutom nyo. May tubig naman po tayong panalangin eh. Kahit kalating araw lang naman, ay magnilay-nilay po kayo. Para naman po yun sa inyong kaluluwa, hindi naman po para sa akin yun. Hindi naman po kayo mamamatay pag hindi kayo kumain. Mm. Kayang-kaya nyo po yan. Maraming salamat po, Sason. At huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share ha. Share niyo na lang po yung video natin para po sa ibang taong nangangailangan ng tulong ha. Mas marami po tayo, mas makakatulong po tayo sa mga kahit panalangin lang. Yung pagtatawas ay hindi po umuubra yan. Mas maganda po yung panalangin. Mapapala-blessing po sana ako eh. Ang rosaryo sa prayer. Wala pong problema kahit magpa-blessing po kayo ng rosaryo sa simbahan. Wala pong problema. Walang problema. Magandang gabi sa iyo, Samson. Wala pong problema kahit magpa-blessing kayo ng rosaryo. Wala pong problema. Sinabi ko nga sa inyo, pwede po kayong kumain. Wag lang po kayong kakain ng pato, baka, baboy, manok, bibi, etc., kambing, yun. Isda, kahit ano po. Wala pong problema yon. At wala pong problema. Abriba Rocky, Apo, bibili po ako ng 2 bottle na langis. Salamat po. Wala pong problema, kaya po sinda po yan. Sabado ko pa matatapos lahat ng langis. At bukas, hindi po ako pwede basta-bastang gumagalaw. Dahil puspusan po ang panalangin natin. Marami po akong ipagdarasal bukas. Ipagdarasal ko po kayong lahat. At ipagdasal ko kayong lahat na wag po kayong isip na konting-kunti lang. Kailan po ka pwedeng kumain ng karne? Pwede po kayong kumain ng karne, linggo po, ng alas 12. 11:45, pwede na po kayo kumain ng karne. Araw po ng linggo, pagkabuhay ni Kristo. Huwag nyo muna pong bumili na kayo ng karne at sa linggo nyo na pong lutuin. Mahal po kasi ngayon ng isda. Yung karne ngayon, murang-mura. Kung gusto nyo bumili ng karne, ilagay nyo na po sa rep para sa linggo. Yan po. Si Ate Joy from Japan, good evening po for watching from Japan. Mega shoutout po sa inyo, Salazar Espiritu at kay Ate Joy. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. May 1 oras na po tayo ha. Po Lourdes, po Andy, paalam na po ako dahil sa ako po ay nasa trabaho. God bless po. Lourdes Solomon, FFCI Italy. Maraming salamat po po Lourdes. Lourdes Solomon, FFC, Italy. Mega shoutout po at dyan kay Alicia Puente at kay Abrina Roque. Mega shoutout po sa YouTube channel natin. At Janeline TV Vlog. Mega shoutout din po. At kay Lourdes Solomon po. At maraming salamat po sa $99. Binigyan niyo po ako ng dollar. Sa halaga natin ay 1,012 pesos. 1,012 pesos. Binigyan po ako ng dollars ni Solomon, Lourdes Solomon, FFC, Italy. Mega shoutout po. Shoutout po dyan sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo dyan sa trabaho nyo sa Italy. Mega shoutout po. Ang sarap po manood sa live nyo, Apo. Maraming salamat po, Kian Rivera. At maraming salamat din po. At maraming salamat po sa inyo sa YouTube channel ko nag-subscribe. At ganun din sa Facebook page ko na nag-like at nag-follow page po. At maraming salamat din po sa inyo lahat. Sana marami pa tayong matulungan sa paggagamot. Huwag na po kayong isip ng isip kung magkano po ang bayad. Marami po nagtatanong kung magkano ang bayad, kung gaano kalaki ang puso nyo. Bahala kayo. At kung lagi nyo tinatanong sa akin, kung may bayad yung healing water, libre po yan. Walang pong entrance fee. Bahala din po kayo. Magbayad lang kayo sa wifi nyo. Lahat po yan, healing water natin. Ayaw ko mangako, pero susubukan ko ng luwes. Kasi, kailangan ko mag-bless ng bahay. Magbi-blessing kasi ako ng altar natin. Kailangan ko siyang i-bless. Kasi may dumating na santo sa atin. At hindi nyo pa ito nakikita. Meron pang isang santo na darating, kaso na-late ito, kaso hindi pa tapos. Kailangan ko mag-bless ng bahay namin, pati yung altar, ng Lunes.
Pero kung matapos ako nito na maaga, mag-healing water ako. Gigising po ako ng oras tayo yung madaling araw po. Wala pong problema. Salamat po, Apo Andy. Parikoy. Maraming salamat din po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo kay Apo Lourdes Solomon, FFC, Italy. Mega shoutout din po kay Abrina Roque at kay Janela Pocoy TV Vlog at Alicia Puente. Mega shoutout po. Salamat po sa inyo. Salamat din po sa inyong lahat, sa lahat po nanonood dyan sa Facebook page natin. Maraming salamat po sa inyo. Mercy Mapano. God bless po from Italy. O, mega shoutout po sa inyo ha. Salamat po dyan kay Lourdes Solomon, FFC, sa 1,012 pesos na donasyon niya. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At magdarasal pa ako eh. Mahaba po yung dasal ko. Ingat po kayo at manood po kayo. Maganda palabas bukas. Sa kay Papa Jesus. Maraming salamat po. Channel 7. Maganda po mga palabas dyan. Tsaka Channel 2. At maraming salamat po. Magnilay-nilay kayo ha. Pag-ingatan yung katawan ng Diyos. From Oriental, Negros po. Maraming salamat po. Magnilay-nilay po kayo. At kailangan lang na mayroong kalmadong pag-iisip. Pagpalain nawa tayo ng Panginoong Kristo at patawarin nawa tayo sa ating mga nagagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawang kapayapaan sa ating puso at ganun din sa salibutan. Kung hindi si Kristo lamang ang dapat natin bibigkasin at sasambahin. The Bible po, manonood po ako mamaya. Maraming salamat po at manonood po tayo niyan, The Bible. Nakita ko nga pala yung kanina sa Channel 7. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo, Merly Bentador. At patayin ko na po to ha. Bukas magkita-kita ulit tayo ng gabi, pero magla-live pa rin po ako ng alas 6 ng umaga at ganun din ng gabi. At antayin nyo yung dasal po ha, para sa inyong kahilingan. Maraming salamat po sa Naida Manaloto. Maraming salamat po sa lahat sa binigay. Maraming salamat. Sunod. Maraming thank you po. Patayin ko na po to at God bless po sa inyong pamilya. Nagdadasal pa ako eh. Marami pa ako yung pagdarasal. Kailangan kong madasalan ito. Papagalitan ako ng aking ama pag hindi ako nagdasal. Kung hindi, manghihina ang katawan ko. Pero sabi ng asawa ko, hindi naman daw tumanda mukha kahit di ako kumakain. Salamat. Thank you so much po. At magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo dyan kahit saan man sulok ng mundo. Lagi po kayo mag-pray at magdasal. Ipagdasal ko din po kayo na sana layuan po kayo ng kahit anong mga masasamang tao kung nasaman po kayo dyan. Pag-ingatan po kayo ni Kristo. At God bless po sa inyong pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po sa YouTube channel ko sa pag-like at Facebook page po. Maraming salamat po sa pag-like at mag-share at maraming salamat po. Mega shoutout po, Norma Estrada to Hong Kong. Maraming salamat po at bukas po ulit tayo magkita-kita po tayo ng alas 6. Patayin ko na po to ha. Thank you so much at kailangan ko pa po magdasal. Marami pa tayong pagdarasal. Patayin ko na po. God bless. God bless po.